Matapos ang medyo maalat na boxing career dito sa Pinas, ay dumayo sa ibang bansa itong ating bida na tubong libak Sultan Kudarat, ang southpaw na si John Ray Baniel Villar. Lumapag sa bansang Dubai para subukan ang swerte sa ibang bayan. Taong 2022, una siyang lumaban sa Dubai kontra sa taga-Uganda na si Daniel Sibunia. At panalo agad siya dito via second round TKO. Anim na buwan lang ang lumipas, ay muling napasabak si Kabayan sa isang taga-Uganda pa din, ang alias Mr. Smile ng Uganda na si Remy Iga. Ang laban ay para sa Asian Boxing Federation featherweight title. Pero ang binansagang Mr. Smile ng Uganda na si Iga ay maagang dinurog ng ating bida. First round pa lang ng laban ay lukapaan na agad ang kalaban. Nakuha ng Pinoy ang panalo at ang kampyonato. Asia Championship belt holder from the Philippines on the red corner, Ray Villar. At noong March 11 lang sa kasalukuyang taon ay napalaban sa pangatlong pagkakataon itong si Ray Villar sa bansang Dubai. Nakaharap niya ang taga-Uganda pa din na si Bremy Muyenda sa isang non-title fight. At tagumpay pa din ang Pinoy. Nakuha ang panalo via unanimous decision. Decision of all the judges. Please give it up. Out of the red corner, Matapos ang 2 buwang pamamahinga, ay muling tinawagan si Kabayan para lumaban. At sa pagkakataong ito, ay kailangan niyang dumayo sa teritoryo ng kalaban sa bansang Bangladesh. Makakalaban niya ang pambato nila, ang 18 anyos pa lang na si Hassan Sikdar para sa bakanting titulo, ang Universal Boxing Organization Intercontinental Championship Belt. At sa laban, pinahiya lang ng Pinoy itong mas batang kalaban. Ilang beses pinabagsak sa harap ng kanyang mga tagahanga sa loob lang ng first round. Panalo ang Pinoy sa laban via first round TKO at nakuha ang bakanting titulo. Dalawang titulo agad ang hinakot ni Ray Villar sa labas ng Pinas sa loob lang ng 2 taon. The fight before Christmas. Victor by TKO, and now Featherweight Asia Championship belt holder from the Philippines on the red corner, Ray Villar. Round 1.